Hi guys, magandang araw at tayo po muli ay mag-aral ng ating mga exercises, no. Dadako po tayo sa ating exercise number 12, no. So, welcome po ang bawat isa. Kung bago ka pa lamang po sa aking tutorial ay huwag pong kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe po, no. At para po makatulong din po sa iba, no. I-share, ibahagi po natin, okay? So, buksan po natin ang ating folder. Same pa rin po ang senaryo natin gagawin. At dito po ay ating i-click yung exercise number 11 at right-click, copy, and then right-click, paste, no? And sa pag-rename naman po, i-right-click lang po natin and then rename. Palitan po natin ito ng number 12. Okay, so isa pa pong enter para pa magbukas ang ating drawing, okay? So, ito po yung nakaraan nating drawing, ang exercise number 11. No? So, from right, click po natin ito from right to the left. And then, type E. Erase po, no? And then, hit natin yung enter. Okay. At nadelete na po yung ating previous na drawing. Okay? So, aakin po itong i-minimize. And ganoon din, i-close ko itong ating folder, no? At i-open ko lang din po yung ating exercise number 12, no? So ito po yung ating drawing. Madali lang din po siya. Katulad lang din po ng nakaraan, no? Ng exercise number 11. So atin po itong i-minimize din. At palakihan ko lang po ito, drawing. Okay? So para po medyo makita po natin, okay? Okay, so ang technique or diskarte po natin sa pag-drawing ay makikita po natin na meron po tayong circle dito at may radius po siya na 1 meter at ganoon din dito, no? At a distance of 6 meters. In between po nila ay meron pong nasa taas na may distance po na 5.2. So ang gagawin po natin, ito pong diskarte na gagawin po natin. Okay, type ko po yung C. Specify the first circle, click po natin dito at i-type po natin yung radius na 1. Okay. At i-select ko lang po itong object na to and then type CO. Palakihan ko lang. CO for copy. Enter. Specify the base point from the center of the circle. I-drag ko lang po pa kanan and i-type ko po ang distance na 6. Okay? Okay. And then kung makikita nyo, kung ito ay 6 meters, ang between, ang gitna po ng 6 meters ay 3 meters. So, ito po, no? Type po natin yung 3 meters. Okay? And then, i-escape po natin or enter. Okay, select po natin itong sa gitna na circle at i-type po natin yung command na move, no? Select the object, enter. Click po natin specify the center or base point of the circle at i-drag po natin na may distance po na 5.2. Okay, type po natin yung 5.2. Hit natin yung enter. Okay, so ito na po yung ating drawing. Ngayon, meron po tayong opposite distance or circle uli na 2 ang radius. So, type po natin yung C. Okay. Click po natin yung center ng circle. I-pick, no? Pick po natin dito or click. Type natin yung 2. Enter. And then, ika-copy ko po. Hindi na po ulit mag-type ng C uli. And select natin yung object. Enter. And then, specify the center point or the center of the circle. Click po natin dito. And then, itutok lang natin sa circle and then lalabas na po itong X, yung cross. I-click po natin. Tingnan nyo po itong isa. Pag tutok ko, may lalabas na cross and then i-click lang po natin. Okay? So, buo na po yung ating circle na object. Ngayon, gagawa po tayo ng polyline. Type PL. Enter. From dito po, no? From quadrant to quadrant. Okay? And then, hit natin yung enter. Repeat command ng polyline. Enter lang po. Ngayon dito, gagamit po tayo dito ng tangent. Okay?
So, ang gagawin natin from here, kahit saan po dito, balik lang po natin. Click. Hahanapin po natin yung tangent. Click. And then, ibabalik natin na para po maging perfect yung tangent natin, hahanapin po natin itong tangent na ito, no? Tangent. Ito po. Yan. Tangent. Nakalagay na word na tangent. Okay? And then, i-click. And then, i-trim lang po natin. Enter. Dalawang enter. And ito na po yung line. And then, ang gagawin po natin para magkaroon dito ng line dito sa kabila, hindi na po tayo gagamit ng tangent. Ang gagamitin nating command ay mirror. MI, enter. Select natin itong line, ang polyline, enter. Maghanap po tayo ng base point para perfectly mailipat natin dito sa kabila. And then, gagamitin ko po itong center ng circle. And i-drag ko lang yung pababa. Click lang natin and i-enter lang po. Yung no, i-enter lang po yan. Okay. So, buo na po yung ating drawing. Ngayon, next command natin ay trim. Select ko po itong tatlong polyline. Hit enter. And then, i-trim natin itong circle. Enter. So, buo na po yung ating polyline. Paano naman natin ito i-join? Select po natin itong object. Okay. And then, type G. And then, hit natin yung enter. Buo na po yung ating polyline and circle. Nag-connect na po sila. Okay? And then, go to properties. Global width, 0.05. Enter. At, punta po tayo dito sa ating home. Okay? And layer. And, i-click natin yung wall. Okay? So, ito na po, no? So, pwede rin po natin i-select to. I-layer natin sa wall. Kung gusto natin palaki nito, papunta lang po tayo dito sa properties. By line to weight, pwede natin increase yung kanyang thickness into 0.4 like that, no? Pag i-print nyo po yan or i-plot nyo po yan, makapal na po ito. Okay? So, ngayon ay magkaroon po tayo ng dimension. Command DLI. Select ko po itong center to center and then drag 5.2. Okay? And then, command DRA, dimension radius, enter, click, okay, enter. Repeat command, enter, yan, no? Okay, so alam na po natin yan, no? And then, enter. Okay, meron pa po palang sa baba, DLI, enter, and then, click natin yung center to center. Okay, center to center. And, okay, so 6 meters. Ngayon, select lang po natin yung dalawa. And then right click, similar properties, then click layer, dimension. Okay, so done na po yung ating unang object. And dako po tayo, hope po nasundan, no? Ang ating drawing, no? Medyo, kung mabilis po siya, no? Just inform me, no? Para po na masanay na po tayong mabilis kasi ay ilang exercise na lang, dalawang exercise na lang po ay dadako na tayo sa floor plan. Okay? Paggawa ng simple floor plan. Next po ay ito po, no? Palitin ko lang na konti. Okay. Yan. Yeah. Okay. So, pan ko lang po ito, no? Okay. So, ito po yung ating gagawin ngayon. Ay meron po tayong circle and radius po natin 0.75. 0.75. Dito sa gitna 1.5. Pinakamalaki ay 3 meters. 1.5 din dito. Okay? So, ang technique po natin gagawin ay ito po, no? Gawa po tayo ng polyline. Enter or line. Pwede rin po. Gagamit muna tayo ng line. Okay? Para masanay kayo, no? Ang ating distance ay 12 meters total, no? 6 plus 6 equals to 12, no? Type po natin yung 12. Enter. Ngayon, nagawa po tayo ng circle na may radius na 0.75. See? Enter. Click po lang po dito and then type natin 0.75. Enter.
Ngayon, i-copy ko siya or i-mirror. Pwede rin po copy, pwede rin po mirror, no? Saan po yung ipi-prefer nyo? Gagamit lang ako ng best point sa midpoint and then i-click ko lang po pataas and then enter. Okay, meron na po ako dito sa kabila. Ngayon, Command C ulit and then midpoint. Ang midpoint circle niya ay, ang radius ay 1.5. Enter. Okay, isa pa pong circle. Ang radius ko rin po dito ay 1.5. At dito rin po sa kabila or type mirror. Okay. Pwede din pong pagsabayin ito and then mirror one time. At isa pa pong circle sa midpoint ang reference at ang radius ko po ay 3. Yan. So ngayon, gagamit po tayo ng polyline na command, no? I-click ko lang po ito dito, no? Ito kahit dito sa quadrant at hanapin po natin itong tangent. Yan. Tangent po yan, yan. Tangent nakalagay. And then ibabalik ko po doon sa circle at hanapin ko rin po yung tangent. So yan po yung perfect niya na tangent between circle to big circle to small circle, no? Tapos i-trim ko lang po itong isang line. Yan. Ngayon, naka-create na ako nito. Ang gagawin ko na lang po ay hindi na po ako i-create ng tangent ulit. Hindi na po, no? Command na lang po ng mirror. Enter, select object, and then specify the horizontal para lilipat po dito sa kabila. And enter, hit po natin yung enter. And then repeat command. Select po natin yung dalawa. Gagamit po ako ng base point dito na quadrant to vertical and then enter lang po, no? So tapos na po yung drawing. And then command trim, TR, enter. I-select ko lang po itong 4 na polyline. Enter. Tapos i-click natin yung ating pong iti-trim na mga circle. Okay. And then i-delete na po natin itong ating reference line. Okay, ang next po natin gagawin ay gagawa po tayo ng sa annotative and then center mark. Okay? Ito pag nilagyan pa natin center mark, okay lang din po, no? Okay, so and then next po ay i-select po natin ito, ang ating kahit saan po mauna, no? And then type G for join at isa na po silang entity, no? And next po natin gagawin ay punta tayo sa properties and then global width 0.05, enter, and then click natin yung home and then layer wall. Okay, so ang next po natin gagawin ay DLI. Click po natin yung center ng circle, pababa, and then command D ko, enter, D ko po, no? The continuation, no? Okay, and then DRA, dimension radius, click po natin to. Yan. Okay. And then ito. Repeat command lang po, enter, enter, and enter. Yan. So, select ko lang po itong dalawa. Then right click. Similar. And then layer, click dimension. So, hope po nasundan guys ang ating drawing. So, hope na ang bawat isa ay natutunan po ang ating exercise number 12, no? Kung meron po kayong katanungan, just comments below at i-message nyo po ako sa Facebook at ganun po sa mga gustong mag-install ng AutoCAD. Lalagay ko po yung link sa ibaba, no? And thank you sa maraming mga nag-ask ng question din. And I hope na na-receive nyo po yung mga sa email nyo, no, ang AutoCAD, no? And kung meron kayong kung hindi nyo ma-download, hindi nyo po masundan yung video kung paano mag-download, just i-drop nyo lang po yung email para po i-send ko sa inyo, no? So, I hope na natutunan nyo po ang ating exercise ngayong araw. At hanggang sa muli po, bago ka pa lamang sa aking tutorial, ay huwag pong kalimutang i-like at i-share at i-subscribe po ang aking tutorial, no?
and hope po makatulong ito sa inyo. Hanggang sa muli, hanggang dito lang po muna at see you on the next tutorial, exercise number 13. Okay? So, salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay. Stay safe ang bawat isa. Maraming salamat po.